Sa video na ito, i-review natin ang camera na ginagamit namin sa pagbabike vlog. Mga video footages, price, iba't ibang mounts, sample videos gamit ang app, pros and cons. Hi guys! Welcome to our YouTube channel! Dami electric pan eh. Kung nagustuhan nyo yung intro ng video na ito, baka para sa inyo ang camera na re-reviewin ko ngayon. Dito na kami sa SM, tapat ng SM Center. Hi guys! Handheld. Welcome to our YouTube channel. Oh my gosh, mahulog tayo. Insta360. Please subscribe and yeah, click the bell button and subscribe.
comment diretso. Ride safe and happy Sunday. Drive series na to. Selfie stick mount. Hello. Uwi na. Magnet pendant mount. Pwede mo pumasok? Dahan-dahan lang tayo. Baka tayo mabutasan ng ilong. Baka magaya tayo sa lamesa eh. Karaniwan tao. Wow, ganda ng bundok. Helmet mount. Kapit ako sa puno. Mama, ay ginuot ko. So, yun lang. Handlebar mount on a selfie stick. Kami ngayon hinday sa La Mesa Eco Park. Kanina. Pwede naman i-timelapse yung ano, yung ordinary video. Sticky base mount. Siyempre, helmet. Karagdagan safety. Okay. Tara.
Hanggang dito na lang guys. Don't forget to share, subscribe, and hit the bell button for more and upcoming videos. Hanggang sa muli. Thanks for watching. Peace.